ato explore ang ilang gitawag direk abtanan nga pangpang. Atong testingan og unsa ginaa dito. Nya tan-awon sa nato ang ilang giingon nga nakoy langop sa kilid. Daghan ra ba kinig balay sa video country. Banay ko ninyo atong explore ang usa sa ilang gitawag direk abtanan nga pangpang. Ate bantay lang ta kanay bitin og ano. Nanya mga bitin o ganang mga ano ni mga putyukan, nagkaraman ng putyukan sa lugar. Ato i-explore ang ilang giingon nga abtanan nga pangpang. Yan ako na ilangob sa kilid. Sige, ato i-explore. Grabe. Extreme. Susuot. Susuot sa kabangunan. Grabe yung punas lang eh. Bantay lang kita ni mga kaya sa inyo laya eh. Balay sa pagkakukan. Sa ako na. Karing kahoy ay usan sa pinakakatol na kahoy. Mapaksit ganin mo ang dahon na niya. Mabag-in mong panit. Kung allergy ka. Pusunos ni siya. Produce ni siya kanang kan allergy reaction o kanang mura siya kati-kati sa kan kati-kati sa yung balat. Magkakaroon ka ng kati-kati sa balat na napakakati. Atol kayo sobra. Ayun ta. Layo pa. Hindi pa makita nga rin. Tapos unahan. Diyo tumoy-tumoy gud. Natupong naman tahapit sa level sa buntod. Okay, kanang likas. Kanang likas. Okay. Tumoy ganina. Ang atong destinasyon na padha dapita. Layo pa tayo. Sama eh. May balay sa ako. Ipak na bato. Galing doon sa pangpang. Ang tarik pala. Grabe kalaom. Kita niya sa likod. Kuyaw mo eh. Tabi. Lang explore lang po. Tabi. Nakaputi na yan. Yan ang puting pangpang. Yan. Kataas na yung pangpanga. Berguan sa barko.
Murag doong sa barko. Oh, amazing. Grabe, dako eh. Ha. Nakapunta na talaga ako dito. Dito sinasabi nila may mga tuta daw ng aso. Mapuputi ang kulay. Puntahan pa natin doon sa ibabaw. Baka makita natin sinasabi nilang may kuweba daw. Ah, grabe. Sobra kami iskit, grabe. Mayroon daw kasing nakatira dito. Kaya huwag tayong mag-ingay masyado. Baka mga bala natin sila ba. Wala kasing mga has pumasok dito kasi nakakatakot daw ang lugar na to. Kaya walang mga has. Kaya sinubukan kong mag-explore dito para mapil ko. Talagang doon banda may malaking bitak. Yan sigurong sinasabi nilang kuweba. Diyan banda. Daw ng aso dyan. Pagmamayari ng mga nakatira dito ba. Sabi nila, ang lakas daw tumahol. Kapag magigising sila, ang lakas daw tumahol.